Uh, ito na naman kapasitor ang titis na kasi tapos ko na na-upload yung sa motor niya. Uh, itong mga parts nito ay sa automatic washing machine. So ito, karamitan ito, itong ano, is 13 microfarad yung ginagamit nila. Uh, ayan, 13 microfarad. Sa mga uh, manual lang kasi ginagamit 10 microfarad lang. Tapos yung sa spinner niya, 5. Pero ito wala na. 30 na to kasi isang motor na lang to Hindi na separate. Isang motor na lang. Ang spin kasi dito. Ginagamitan ng clutch para mabilis yung ano. Pag motor lang. Ordinary. So Iba ang konsepto sa ano. Sa mga automatic. Kaysa manual. Separate yung spin at saka washer na. So ito na guys. Tundan natin. Ito napakasimple lang to. Pero so hindi pa talaga alam. Pwede naman magbintot-bintot lang. O pwede naman hindi umiikot yung motor, umuugong lang sabi na sira kapasitor. O, tapos papalitan mo tapos hindi pala motor pala so at least kung marunong ka mag-test uh, hindi ka mga pa hindi ka magbibintot so ito ang procedure na to guys uh, meron kang multimeter yeah, ito isisit mo sa R times 10 uh, actually basta ano R times 1 ano, pero mahina to pero dito ko muna umpisa niyo sa R times 10. Pero remember guys, uh, konting tip lang. Basta mga low reading na ano, low microfarad, tataasan mo yung selector ni mo sa ano, sa uh, multimeter, no? Mas naka ano kasi advantage kasi pag analog, kahit analog na to, advantage talaga dito. Makareading ka ng maayos kaysa digital. Uh, hindi mo ano kasi puro numbers Ito, by means of deflection ma identify mo yung uh, good or bad na ano lalo na si kapastor o mga diode ayon uh, eh, maganda ang analog gamitin guys so now dito sa, sa ano our times din so i-calibrate natin guys eh ano ko lang to demonstrate ko lang guys para talaga malaman niyo guys yon lang advocacy ko guys may legacy uh, through my video dami mga panood doon Uh, at least mat matututo na di na kailang mag aral kung interesado uh, kasi ayang pag-aaral papel o diploma lang pero actually huwag uh, sa aktual uh, gamit pero mas advantage din yung may papel ka diploma kasi gusto ka mag-abroad uh, kailangan yon so now guys na r times 1 natin so i-calibrate natin sa so 0 yan 0 na guys so i sure ko guys dito hindi mo tumakit ang deflection napakahina kasi R times 10 lang. Mas sabi ko, pag mahi, ma maliit ang reading sa microfarad, ang value ng kapasitor mo, itaas, iakyat mo rin yung selector ng settings mo to high sa resistance. So, ito, 10 lang, dito ito makikita nyo. Kunti lang palo. Ayan o. No. Hindi masyado ano guys. Ayan o no. eh. Basta yun lang tandaan. Pag maliit ng ano, reading. Pero mataas na tag 400, 1000 so rare times din na na. So now di man ni ma-identify, ma-identify guys, so i-akyat natin sa r times 1K. So once again, calibrate, para to 0, ayan. Ah, so na testing yan dito, may palo na to guys, gaganon na Tingnan ma-egay para ah, ano ayan. Yes, dito sa kabila. Yan. So, mabilis siyang nagde-deplete, guys. I-reverse mo lang, guys. I-baliktad-baliktarin -balik mo lang. Para, ano, yan. Yan. So, ang ano, malakas yung deflection niya. So, malakas yung capacity niya. So, ibig sabihin, condition yung, ano mo, kapasitor. Uh, Ag, ito ang kapasitor. Pag naghina na, na weak na, uh, bumabang capacitance, ang ano yan ang dandahan yan guys gano'n gano'n gaganon lang gaganon babalik so i eh, re reverse mo lang reverse mo lang yung ano niya papalo siya balik ka so ito ay condition na condition to guys so ulitin natin para makita natin yeah. yan yan balik ka rin lang yan so nagdi-deflect -de siya tapos balik ka mo ah uh, di-deflect de din ayan oh tapos siya i-deflect -de yung capacitance na i-deflect -de babae so ibalik mo reading yan di na yan magre-reading guys kasi nadi discharge na yung kapasitansi, so dapat ibalik mo naman yun ang tawag nga reverse o forward bias reverse mo ang ano so ito yan magre-reading yan tanggalin mo ulitin mo hindi na magre-reading yan so dapat ibalik ibaliktad mo na naman para magre-reading yan. yan so confirm ito guys Uh, na condition. Uh, na ko yan guys. Pag nabuo na to, ano, bubuohin ko to, nga gagamitin to, uh, kapasitor na to, uh, sa motor nga itinitest ko. Papaanda rin natin guys. So, yun lang guys. Sana yung mga baguhan na nood nitong video ko, kung hindi pa kayo nakasubscribe, uh, please click the, subscri subscription na uh, to subscribe my channel and then click na rin sa notification bell para lalo na all para lahat-lahat na, na i-upload ko ng mga video updated kayo at sigurado guys uh, may matutunan kayo ug susundan niyo mga video ko tungkol sa pagrepair uh, sa mga home appliances na uh, siguro ay garantee ko sa inyo uh, may matutunan ka at pwede niyo magagamitin so so far uh, hindi ko kaya lang ang mga aircon o ano mga refrigerator o mga pero kunting idea meron ko pero dito ako nag-focus sa mga uh, washing machine na uh, microwave uh, rice cooker o basta o oh, oh, ano pa mga turbo broiler o oh, mga electronics ayun lang una yung ano ko yung napo focus ko sa uh, video ko so sana uh, kayo may so, napulot kayo na tuna dito sa ano ko video ko so once again guys thank you for watching thank you sa so pagtsagaan nyo panonood sa maikli kong video na pinipresent ko sa inyo so salamat guys bye bye